<clears throat> Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Benjamin Abalos Jr. Ako po ay uh, isang abogado. Ako ay uh, graduate ng Ateneo Law School. At ako po ay naging uh, konsihal. Ako ay naging uh, alkalde ng lungsod na Mandaluyong. Ang Mandaluyong po ay uh, nung araw ay uh, isa sa pinakamaliit na lungsod sa buong Metro Manila. Ang aming area ay 1,920 hectares lamang. Tatanggalin mo ang welfare bill dito, nawala kaming tax. Ganun din po ang 6 uh, uh, hectares, uh, 120 hectares ng wakwak, -wak, recreational. 6 hectares po ng, uh, ng uh, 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 mental hospital. Aabot po ito ng halos talagang napakaliit lang. Wala pa hong 900 hectares. Pero bagkus, maski maliit kami, kami nangarap. At uh, nung panahon ko po, ilang presidente ang nag-award sa amin. Inawardan kami ni President Aquino, Pinoy, ng Most Child-Friendly. Inawardan na noon ni Pangulong Erap sa Malacanang ng Apolinario Mabini Award dahil kami ang unang-unang -una nagkaroon ng opisina para sa may mga kapansanan. Kami may pinakamataas na Nutrition Honor Award, the highest award for nutrition. At dahil po rito, alam namin may connection ng nutrition dahil kailan lamang ang Mandaluyong ang nag-number one sa National Achievement Test for high school. Ibig sabihin yung mga matatalinong bata. No? Sumunod po dito ang uh, tinatawag na Seal of Good Local Governance, ang pamantayan ng mga gandang uh, pag-govern na isang lugar. Pitong taon po ito, sunod-sunod ang Mandaluyong na binigay ng DALG. At kami pinarangalanan ang United Nations Public Servants Award. Ito po ito sa Medellin, Colombia kami rin po ang pinarangalan na most business-friendly city in the Philippines ng Philippine Chamber of Commerce. At ng galing po award, dalawang beses po ito. At uh, time's up. Oh, up. Sige po. <laughs> Sorry. At tanong na okay. po, sir, sabihin. Okay. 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 We go with John, Inquire.net. Sir, good morning po. Um, so may we clarify, sir, uh, are you now deemed resigned as the LG chief? Tama po yun. Uh, kanina po pag-file uh, ko ho ng, uh, ng aking uh, uh, Certificate of Candidacy deemed resigned na po ako. Sino po sir kapalit po ninyo? Uh, sa ngayon po ay uh, palamang uh, uh, um, OIC po muna pansamantala pero antayin po natin ang uh, an anunsyo ng malakanyang po dito. Thank you sir. So, Michael Rogas, Radyo Pilipinas. Hi Secretary, magandang umaga po. Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Sa tatlong taon po ninyo bilang kalihim po ng DILG, napakarami po ninyo mga accomplishment, paglaban sa illegal na droga, pagpapalakas po sa kampanya, laban po sa krimen, paghahanap po ng mga wanted person. Marami po mga local leaders ang nagsasabi, bakit daw po kagad kayo umakyat <laughs> sa Senado at bakit nyo po iniwanan agad ang DILG na sana ay mas marami pa po kayong accomplishment na magagawa sa mga susunod na mga panahon. Alam mo, Michael, kanya-kanya uh, pong uh, kapalaran yan eh. Ano po? Ang importante lang sa akin sa lahat na nagampanan ko magmula mayor, magmula congressman, magmula nung COVID time. Ako po ang chairman ng na MMDA. Napakahirap dahil kalaba mo nung COVID. Ngayon, DILG. Siguro ang importante sa kwento ay maganda yung ending iiwang ko ang isang departamento na very cohesive, very united dahil sa totoo lang po, pinakamahirap ang DILG dahil napakalawak. Isipin mo, susupervise mo lahat ng mga governor, mayor, ang barangay captain, yung polisiya, yung policy building, kakapasitate mo yan, aalamin mo mga problema on the ground. At the same time, sinusupervise mo ang problema ng krimen, ng polis, problema ng BJMP, ng congestion, problema ng mga fire truck, fire station, Pagkatapos, meron ka pang Commission on Women, on Youth, on Muslim Affairs. Meron ka pang Local Government Academy. Meron ka pang Public Safety College. Ikaw pa, chairman na Napolcom. So, you have to wear so many hats. May mga araw na hindi na ako nakakatulog. No? Pero, at least, I would like to say, baka maubos na naman na oras ko. All of these departments, no, high moral po sila. They're very cohesive right now. At kung sino mang papalit sa akin, Siguro yun ang maganda sa ending ng istorya, no? uh, maganda at united po at makikita nyo naman ang performance nila bawat isa. Sir, during your time as mayor po ng Mandaluyong, binansagan po ang Mandaluyong City bilang Tiger City sa buong bansa. Dahil sa mabilis na pagunlad po, pagdami ng mga negosyo sa inyong lungsod, paano po ninyo ito magagawa kasakaling kayo po ay maging senador na, paano po ninyo ito mag magagawa para po sa ating bansa? Well, number one, no, uh, yun po ay inaward sa akin ni Secretary Mar ito uh, uh, second most economically vibrant, kaya kami tinawag na economic tiger of the Philippines, Tiger City. At hindi lamang yun, Michael. Kami lang ang kauna-unahan na lahat ng release ng trend. Binili po namin ito. At ngayon, yung mga dating informal settlers of or quote-unquote sinasabi ng squatter, ngayon landowners na. No? inubos po namin yan at pabahay namin, sariling pera po namin ang ginamit namin. Pabahay po ito ng lungsod na Mandalu yun. yun ang inunama. At yun ang dadali natin dito sa Senado. Marami tayong tatalakayin. Number one, kuryente. Alam natin mahirap ang kuryente. Tayo ang pangalawa sa, tayo, isa sa pinakamahal sa buong ASEAN. Tingnan natin, bakit nakakaganon? Yung bang, yung bang mga, mga VAT, yung ating, uh, yung ating mga mga greed, no? In fact, sa isang hearing, sinasabi nila, sinasabi ito ni ano ni uh, ni Kusi noong 2021 sa Senate hearing, meron tayong excess na 2543 megawatt, no, na power sa Visayas at Mindanao na pwedeng i-augment sa Luzon. Pero ano nangyari? Hindi nadala because yung transmission line kulang. Hindi ba? Isipin mo kung bumaba ang kuryente mo This will mean that dami manufacturing, dami po ang trabaho. At pangalawa, siguro tignan din natin ang agrikultura. Ang ating mga farmers, ito'y ito, y, ito y gusto kong tutukan. Maganda ang ginagawa ng ating mahal na Pangulo, si Sakiko. No? Unang-una na magsasaka. Magpapahipsik siya, uutang yan, sigurado. Siguro, importante tulungan natin yung ginagawa nilang ngayon. Gagawin nilang 2% ng ni tingin maganda yan. Institutionalize na natin para mawala sa lahat sa magsasaka. Incentivize natin ang mga lupang agrikultura dahil baka mag-convert sila. Kung kailangan babaan mo realty tax, babaan mo. No? This is the kind of things sa na kinakinaga natin. It is what is called that food sustainability. No? So yun, malapit sa sikmura, pagkain, kuryente, at higit sa lahat. Kung saan ako ngayon ng DILG governance. Ano ito? Yung local government code 1991 pa yan. Yan ang Biblia ng lahat ng mga ng, ng istruktura ng gobyerno. Pero luma na, nakikita natin depekto. <clears throat> Nakalagay dito ang barangay, ang papagawa ng barangay road. Hindi na po pwede yun. Yung polisiya sa agriculture, dinevolve natin, effective ba ito o hindi. Sa kalusugan, sinasabi rito, lahat ng probinsya, kailangan may tertiary hospital, sabi ng code. Pero hindi lahat pinaka, pinanganak ng mayaman. May mga probinsyang mahihirap. Hindi nila kaya ito dapat pasukan nito ng national government. So yun, aside from the fact na of course, ang ating criminal code is already outdated. Being a lawyer myself, tayo lang yata ang, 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 may batas na dischero. Dischero is basta maka, ano ka sa adultery, hindi ka makakapasok within a certain area. Maski sa Spain, wala ng dischero eh. No? So maraming pwedeng gawin sa Senado. Mon TV5. Sek, maganda umaga po. Mon Gualves from yeah, TV5. No? Yeah. Sir, uh, given those somehow accomplishments you had at saka mga nagawa po from local government, how are you preparing as well sa pagharap po sa mga bashers? Or sabihin natin sa social media, how are you ready to face those at least two at least, uh, masabi po yung mga accomplishments that you had, given na uh, sa top 12, pumapasok po kayo sa ilang survey pero nasa bottom? Well, ako'y naniniwala. Una-una bago mukha po ako. no Ang uh ang aking uh, first time na may abalos na papasok po sa politika. Given yan eh. Pero naniniwala naman ako mapanuri ang ating mga botante. No? So I'm offering myself dito po sa nagawa ko nung ako'y mayor, nung ako'y DILG, nung ako'y MMDA. Mahirap din yun, na COVID yun. And you know, you have to unite at naging template nung araw ay ang Metro Manila. Bashers, wala akong problema sa bashers. Basta alam mo sa puso mong tama ginagawa mo. Kung lahat ng basyo sa asikasuhin mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. No? As long as alam mong tama ito. No? Let's do what is right. No? And of course, natural lang kritisismo. mo. Pakinggan mo naman ito. Tingnan mo, baka tama naman sila. I-research mo. At kung tama naman ito, i-correct mo yung dapat mong gawin. Pero yun ang babash lamang kasi yung term na bashers, binabash ka lang for no reason at all. Pabayaan mo na. Abayaan mo na sila. Kung lahat ng kumakahol sa kanto, titigilan mo. Hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. Ang dami kong pinagdaanan na ganyan. At hindi ko sila pinansin. Ang importante, mission accomplished, nagawa ko po yung dapat kumagawa. Okay. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Secretary. Sir, one last photo of sa gitna po.